Cagayan, masaya pa ring ipagdiriwang ang Pasko sa kabila ng dinanas na kalamidad. Sundan sa report. Naabutan namin si Aling Dumitila na inaayos ang kanilang Christmas tree sa kanilang bahay sa Barangay Gusi Norte, Tuguegarao City, Cagayan. Nasa mataas na bahagi ito ng kanilang bahay. Baka raw kasi abutan ng baha. Inano ko yan kasi 2 beses na nabaha kaya tinaas ko ulit. Tapos ko na hinugasan nung unang baha, nung malaki na bahayan. Pero itong pangalawa, inano ko ulit kasi syempre dyan lang masaya ang mga apo ko. Sa kabila ng unos, nananatiling positibo sa buhay sa Aling Dumitila. Masaya pa rin daw nilang ipagdiriwa ang Pasko kasama ang kanyang mag-anak. Pagsubok lang naman ito eh. Syempre kung makayanan mo yung pagsubok, hindi ka naman bibigyan ng Panginoon ng pagsubok kung hindi mo kakayanin. Sa evacuation center na ipagdiriwang nina Eli ang Pasko, mababa naman na raw ang baha sa kanilang bahay, pero ang problema, mataas pang baha sa kalsada patungo sa kanilang barangay. Ang ihahanda nila sa Noche Buena, pero naman po yung mga sardinas tapos yung mga bigay po nila. Mga nagbigay po ng mga volunteer, may binigay din spaghetti. Sana wala nang ganito, ang hirap na ng buhay namin. sa gitna ng kalamidad, isang biyaya ang natanggap ng mag-asawang Marcelo at Cristina Bulaki. Isinilang kasi ang kanilang pang-apat na supling sa Barangay Hall ng Anafunan East na nagsilbi nilang evacuation center. Ang kanilang baby, pinangalan ng Vicky, na hinango sa bagyong Vicky na huling nanalasa sa bansa. Ipinanganak si Baby Vicky noong December 20, 2020. Sana yung simbolo ng bata kayo, sana hindi naman mauulit sa ganitong nangyayari sa ating bayan. Salamat po sa Panginoon na nabuhay yung bata sa sinilang ng asawa ko. Expect po na January po ako manganganak. So, ilang sumakit po yung cancer. Kaya hindi ko na namalayan na nag-iire na yung bata. Wala raw damit at iba pang gamit si Baby Vicky, pero natugunan ang pangangailangan ng sanggol mula sa mga tulong at iba pang donasyon. Blessing po talaga, ma'am, talaga blessing na blessing siya. First time history, siguro sa lahat ng barangay hall ng entire Tuguegarao, wala pang isang magulang na nanganak sa barangay hall. Saka baha pa, hindi lang bagyo, baha pa. Mula sa Cagayan, kasama si Wilson C., Joan Punsoy, Balita Amyanan.